Trihim na Mayaman. Kabanata 1275. Little brother, this is nothing to do with you. Bilisan mo at umalis ka na. Mabilis na sabi ng manager ng White Lion Hall. Si Sect Master Qingyang ay umabant sa late stage Heaven Immortal Realm ilang araw na ang nakakaraan. Hindi siya isang taong maaari mong pukawin. Ayos lang. Payak na sabi ni Alexander Yang. Anak, saang sekta ka galing? Kahit na ikaw ay direktang disipulo ng isang sekta sa pangalawang antas, kailangan mong bigyan ng kaunting mukha ang ating Green Sun Sect pagdating mo sa ating Southern City. Kumunot ang noo ni Ding Yuan at tumingin kay Alexander Yang. Kahit mayabang siya, hindi siya tanga. Alam niya na si Alexander Yang ay isang disipulo ng Green Sun Sect, ngunit naglakas loob pa rin siyang magsalita. Hanggat hindi siya tanga, dapat may lakas siya sa likod niya. Hindi niya akalain na napakalakas ni Alexander Yang. Kung tutuusin, kahit gaano pa siya kahenyo, si Alexander Yang ay mukhang hindi kasing edad niya. Sa Southern City, hindi sapat ang Earth Immortal. Ay! Napabuntong hininga ang manager ng White Lion Hall at hindi na nagsalita pa. Kanina lang niyaya niya na umalis yung dalawa pero hindi. Ngayon, gusto na nilang umalis. Depende ito kung papayag si Ding Yuan o hindi. Si Ding Yuan ay apo ng unang elder ng Green Sun Sect, at si Ding Qian ang unang elder ng Green Sun Sect. Gayunpaman, siya ay isang mid-heaven immortal expert, ang number 2 figure ng Green Sun Sect. Tiyak na nakatanggap si Ding Yuan ng mga utos mula sa mga nakatataas sa sekta na kumilos ng mayabang. Kung hindi, hindi maglalakas loob si Ding Yuan na kumilos ng mayabang. Hindi mo deserve na malaman kung sino ako. Walang pakialam na sabi ni Alexander Yang. Ang White Lion Hall ay nagbayad ng napakalaking halaga upang labanan ang lahi ng Diablo. Ilang dekada na lang ang nakalipas, ngunit hindi napigilan ang taga-suporta ni Ding Yuan na atakehin ang Green Sun Sect. Noong una, ayaw niyang makialam sa mga bagay na ito. Pero sa oras na ito, nahihirapan siyang kumalma. Anak, maging magalang sa iyong mga salita. Sa sandaling ito, 12-12 ng mga tao ang pumasok mula sa labas ng White Lion Hall at direktang tinatakan ang pinto sa White Lion Hall. Ang nangunguna sa kanila ay isang matandang lalaki na may maagang Heaven Immortal Cultivation Base. Ang mga tao sa likod ng matanda ay pare-pareho ang suot na uniforme. Kung susuriin ang estilo, ito ay kapareho ng kay Ding Yuan. Dapat ito ang uniforme ng Green Sun Sect. Bukod dito, ang 12-12 ng mga tao na dinala niya ay hindi mahina. Ang pinakamahina sa kanila ay nasa Human Immortal Realm. Mayroong 7 Earth Immortal Realm Martial Practitioner. Walang maglalakas loob na pukawin ang gayong kakilakilabot na puwersa sa Southern City. Guhan, ano ang gagawin ng Green Sun Sect mo? Sigaw ng tagapangasiwa ng White Lion Hall sa nangungunang elder. Ano ang gagawin mo? Malamig na ngumiti ang matanda at itinuro si Alexander Yang at ang Fate Crossing Sword Immortal. Hinala ko na ang dalawang ito ay mga especially iya ng lahing Diablo. Nakikipagsabwatan sila sa iyo sa White Lion Hall mo. Pakisundo ako pabalik sa Green Sun Sect. Nakakatawa, tumawa ang katiwala ng White Lion Hall dahil sa matinding galit. Kung gusto mong gumawa ng hakbang, gawin mo na. Hindi mo na kailangang maghanap ng mga walang hiyang dahilan. Huho! Bahagyang ngumiti ang matanda. Ang iyong White Lion Hall ay may ilang reputasyon sa Southern Wasteland. Ayokong masira ang reputasyon ng ating Green Sun Sect. Kung alam mo kung ano ang mabuti para sa iyo, sundan mo ako pabalik sa Green Sun Sect. Tungkol sa mga bagay sa loob, natural na aayusin ko sila para sa iyo. Walang hiya ka. Hindi napigilan ni Su Shi ang sumigaw. Atake. Hindi man lang tumingin ang matanda kay Su Shi at direktang sinabi. Elder Gu, be gentle to this girl. Gusto ko pa rin siyang I enjoy mamaya. Tumayo si Ding Yuan sa gilid at nakangiting sinabi. Pamangkin, makasigurado ka.
Tumanggo si Guhan at ang grupo ng mga disipulo ng Green Sun Sect ay lumakad patungo sa mga tao ng White Lion Hall, tinitigan sila ng may pag-iimbot. Ang mga tao sa White Lion Hall ay galit na galit, ngunit hindi sila ng ahas na kumilos. Mayroon lamang silang 3 hanggang 4 na Earth Immortals na nagbabantay dito. Hindi sila tugma sa grupo ng mga Jackal ng Green Sun Sect sa harap nila. Ang kasakiman ay lumitaw sa mga mata ng mga nakapaligid na disipulo ng Green Sun Sect. Matagal na nilang narinig ang yaman ng White Lion Hall. Dahil inatake sila ngayon ng White Lion Hall, makakakuha sila ng ilang mga Spirit Stone at materyales. Bagaman ang karamihan sa kanila ay tiyak na mula sa sekta, maaari pa rin silang makakuha ng ilan para sa kanilang sarili. Mula pa nang salakayin ang lahi ng demonyo, hindi mabilang na mga nilalang sa iba't ibang lugar ang nademonyo. Mas mahirap makakuha ng mga mapagkukunan sa ligaw. Ngayon, nakakuha sila ng mga mapagkukunan, ngunit hindi ito isang napakadelikadong gawain, kaya lahat sila ay napakamatulungin. Ang mga alo ng aura ay pumailang lang sa kalangitan, na bumabalot sa buong White Lion Hall. Ang mga alagad ng Green Sun Sect na naruroon ay pawang mga eksperto. Higit pa rito, mayroon ding Heaven Immortal na nangunguna sa koponan, isang sangay ng White Lion Hall, na tila walang kapangyarihang lumaban. Maraming tao na gustong pumunta sa White Lion Hall upang bumili ng mga bagay sa labas ay nagbago ng kanilang mga ekspresyon nang makita ang eksenang ito. Agad naman silang tumalikod at umalis. Sa Southern City, walang sino man ang kayang saktan ang Green Sun Sect. Young Master Alexander, ipaubaya mo sa akin ang mga taong ito. Hindi pa ako kumikilos simula nang maging maingat akong Heaven Immortal. Nang akmang kikilos na si Alexander Young, namumukod-tango ang Life Crossing Sword Immortal. Matapos patayin ang isang Heaven Immortal mula sa Devil Abyss, siya ay nag-iisa hanggang sa makapasok siya sa Heaven Immortal Realm. Pagkatapos noon, pumunta siya sa Heavenly Deserted World kasama si Alexander Young at hindi na nagkaroon ng pagkakataon na kumilos. Hehe, matandang tanga, ang lakas ng loob mong panindigan ako. Isang Earth Immortal na disipulo ng Green Sun Sect ang may mabangis na ngiti sa kanyang mukha habang itinutulak niya ang kanyang palad patungo sa Life Crossing Sword Immortal. Bam! Ang lahat ay nanunood habang ang disipulo ng Green Sun Sect ay sumabog sa ambon ng dugo gamit ang isang daliri ng Sword Immortal Dumin. Isang walang katulad na mabangis na aura ang nagmula sa katawan ng Life Crossing Sword Immortal at agad na pinunan ang kawalan, na parang isang sinaunang mabangis na hayop ang nagising. Walang hangganang nakakatakot na presyon ang natipon sa kanyang katawan. Boom boom boom! Halos agad-agad. Hindi nakayanan ng mga disipulong iyon ng Green Sun Sect at napaluhod sila, lalo na si Ding Yuan, na hindi nakayanan ng husto. Direkta siyang lumuhad sa lupa, at nanginginig ang buong katawan niya na parang tumpok ng putik. Tanging ang Heaven Immortal Elder na si Guhan lamang ang nakakapit, ngunit umagos din ang pawis mula sa kanyang noo. Damn it, sino ba itong batang ito? May Heaven Immortal talaga siyang nagbabantay sa kanya, isa kaya siyang disipulo ng Barbarian God Sect. Kudlit! Umungol si Guhan sa kanyang puso. Sa Southern Wasteland, isang first-rate na sekta lamang, ang Barbarian God Sect, ang maaaring magkaroon ng Heavenly Immortal na nagbabantay sa kanila. Kahit na ang mga direktang disipulo ng ilang pangalawang rate na sekta ay hindi maaaring magkaroon ng Heavenly Immortal na nagbabantay sa kanila sa lahat ng oras. Sa oras na ito, siya ay medyo naguguluhan. Kung silang dalawa ay talagang mula sa Barbarian God Sect, hindi kakayanin ng kanyang Green Sun Sect na masaktan sila. Gayunpaman, huli na ang lahat para umatras siya. Nakapagsalita lang siya sa malalim na boses, come ang dawist, sa ang sekta kagaling. Maaaring may mga hindi pagkakaunawaan tungkol sa bagay na ito. Si Sushi at ang manager ng White Tiger Hall ay tumingin din kay Alexander Young at Destiny Crossing Sword Immortal na may nalilitong mga ekspresyon.
Naghinala din sila na silang dalawa ay nagmula sa isang malaking sekta, ngunit ang mga first-rate na sekta ay lahat ay may kanya-kanyang channel, kaya hindi na kailangan para sa kanila na bumili ng impormasyon mula sa White Tiger Hall. Anong hindi pagkakaunawaan? Si Ding Yuan, na nakahandusay na paralisado sa lupa, ay umungal, "Ito ang Southern City. Darating na ang lolo ko sa isang iglap. Naglakas loob ba silang kumilos? Idiot!" Nagmura si Guhan sa kanyang puso. Talagang hindi ito ang magandang panahon para gumawa ng hakbang. Gayunpaman, hindi siya kumpiyansa na kaya niyang ibagsak itong Heaven Immortal. Kahit na kaya niya, ang mga disipulo ng Green Sun Sect ay tiyak na magdaranas ng matinding pagkalugi. Ito ay hindi isang bagay na maaaring mabayaran sa pamamagitan ng pagtanggal sa isang sangay ng White Lion Hall. Patayin siya. Walang pakialam na sabi ni Alexander Yang. Mamatay. Umiling ang Life Crossing Sword Immortal. Hindi niya kayang makita ang Green Sun Sect sa ganoong kalagayan. Itinuro niya ang kanyang daliri, at lumitaw ang isang makinang na gintong liwanag. Nag-transform ito sa 3 metrong haba ng sword light, at parang hinagis mula sa divine gold, tinuro niya ang langit. Hindi naglakas loob si Guhan na maging pabaya, at nagmamadali siyang naglaslas gamit ang kanyang espada. Clang! Ang banal na sandata sa kamay ni Guhan ay pumutok bilang tugon. Umakyat sa langit ang ulo ni Guhan, at maging ang kanyang banal na kaluluwa ay nalaslas ng espada ng Life Crossing Sword Immortal. Hindi nabawasan ang momentum ng liwanag ng espada, at tumalon ito pabalik-balik sa kawalan. Sa isang iglap, ang mga ulo ng lahat ng mga disipulo ng Green Sun Sect sa White Lion Hall ay pinugutan ng espada. Tanging si Ding Yuan lamang ang naiwan na nakahandusay sa lupa, na may isang pool ng hindi kilalang likido na umaagos mula sa kanyang pandya. Lahat ng naruroon ay nakasimangot at walang malay na lumayo kay Ding Yuan. Abangan! Ang susunod na kabanata!